Wow, shucks! Oh my gosh! Oh my god! Is this for real? Oh my god! Time to forget you. Hi everyone, welcome back to my channel. Today I will be sharing with you guys the ring light that I have found online na super mura siya. Siya yung pinakamura na ring light na nahanap ko online, guys. So if you're interested and if you're a vlogger, ayan, or gumagawa kayo ng mga videos for YouTube or for Facebook, then you might want to check this out. So sa mga first time pa dito sa ating channel, guys, I encourage you to click the subscribe button down below, and of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So yan na nga, guys, I got a ring light finally. Nakakuha na ako ng ring light. Actually, guys, matagal ko na talaga siyang gustong bumili ng ring light. And last December, bumili ako ng ring light sa Shopee. Mga umabot siya ng 7,000. Tapos, hindi kasi siya pwede dito na i-deliver dito sa amin. So, pinadeliver ko siya sa Baguio. But unfortunately, yung courier or yung nagdi-deliver, tapos yung girlfriend ng kapatid ko, hindi sila nagmi-meet on time. Tapos, kahit iniiwan na yung pera, wala yung courier na nagdi-deliver. So, hanggang sa cancel na nga talaga yung order na na in-order ko, guys, kasi wala nang nagre-receive. So, right now, guys, may nabili ako from Lazada and I got this ring light. Na-excite ako. I got this ring light, guys, from Lazada through Shopback. So, if you are not yet familiar with Shopback, yun, guys, yung mobile app that you can use whenever you buy from Lazada, Zalora, Shopee, ayan. You can use that, open the app, tapos makakakuha kayo ng Shopback or rebate from the shopping that you made. So, kunyari, bumili kayo ng worth 1,000 sa isang shop, like for example, Lazada, ayan, may percentage na mapupunta sa account ninyo, guys, na pera, as in cash siya, na nawi-withdraw mo siya papunta sa bank account mo. Ayun. So, if you want to use the Shopback, guys, I will put my link down below, and of course, if you will use that, you will get 100 pesos na Shopback nyo or kaagad-agad na rebate nyo, and of course I will get, I don't know if it's 100 or 50, parang ganun, so something like that, guys. So win-win situation if you will use my link. I will just put the link in the description box down below. So let us proceed with this ring light na, guys. Ayan, ang dami kong sinabi. This is worth 4,296 kung hindi ako nagkakamali, together with the stand na siya. Actually, guys, ano na siya, package na siya, kasama na talaga yung stand na umaabot daw up to 6 feet. So, let's see. Alam nyo ba, guys, yung kapatid kong bunso, shout out, Tawen, kabagnis. Ayan, ang sabi niya bago siya pumunta ng Canada, ate, kagawan kita ng studio mo, ako mag-provide ng lahat. Ayun, natapos naman na po yung 1 year, sa awa ng Diyos, wala pa siyang nabibigay. So, eto, nabibili na ako ng ring light. Actually, this is a gift for myself for my birthday next month. So, I've worked hard for this naman. Oh, in fairness, ha? In fairness, yung bakal niya, guys, hindi siya mukhang, ang tawag nito, hindi siya mukhang mumurahin. Yung makapal yung bakal niya, sturdy talaga siya. Ayan. So, oh my gosh, ayokong makasira, besh. How is it? Oh no. Oh. Tamaan yung aking face. Ayan, so ganyan siya, guys. Tapos na itataas ito. Ayan, so yan yung hiningal ako dun. Ito yung stand niya. Ayan, so kung nakikita nyo ganyan. Tapos, pwede pang itaas to. Check natin. Para at least naka-video yung pag-unbox ko. Para pag mag-claim ko sa Lazada kung may sira. Okay naman. Pero itong mga ganito na, guys, plastic siya. Ayan, itong mga knobs niya. Ito. Pero this one is steel. Ayan, so, lagay natin siya dyan. The brand is, ano to? Hindi ko siya mabasa. Parang CYE. Gets nyo ba yan? Yan, yung parang ganyan. Yan yung brand niya. And let's go naman dito sa ring light. Napagod ako dun, ibes, parang nag-workout, medyo mabigat siya. Sana may hindi ko na-check kung may bag, pero alam ko may bag ito. Problema ko kasi, guys, kapag nag-film ako na, kunyari gabi, ganun gusto kong mag-film. Instead na, sayang kasi yung oras ko, like, parang ngayon, galing akong duty, diba, ang dilim. So,
Eh, wala na kasi guys yung pinang-vlog ko dati na camera ko, nasira na siya. So, I'm using a Huawei phone na, ano ba to? Nova 3i. Yan. Ito yung gamit ko ngayon. So, hopefully, makari na kayo magkakabsat. Ganda di Canada. May mga nag-promise pa sa atin ng camera. So, sana hindi nila makalimutan yung kanilang promise. Dahil last year pa yung promise nila. Nakabox siya. Hala! Ay! Paano kung nag-unbox ang balikbayan box? Na-excite ako. Ito siya. Ayan, nakabag naman siya. So, I'm happy na meron siyang bag. Kasi very important to pag magta-travel, ganyan. So, ayan, malakas siyang ganyan. So, kikip ko tong box niya, guys, para just in case na pupunta ako ng Ilocos na kailangan ko to or kapag may mga collab. At least meron tayong gagamitin or kunyari mag-abroad na tayo, dadalhin yung ring light pag nag-abroad. Because ring light is life. Ayan, pabuksan natin. Allah! Oh my gosh! Oh my gosh. Let us be maingat. So, wait, bago natin ilabas, merong nakalagay dito guys. Ay, grabe naman. Para siguro, wala na siguro silang bubble wrap. Ito na lang yung pinaglagyan ng seller. Ano ba yan? Pero okay lang. At least protected. Oh, ito yung kanyang filter. May filter siya na orange. Buksan natin. Baka may crack. In fairness naman sa nagpadala sa seller. Lalagay ko na lang yung link ng seller guys. Kasi alam ko, madaming gusto sa inyo bumili talaga ng ring light. Ito. May pa-orange siya para maging mas yellow. Especially beauty videos, 'di ba? May mga times na kailangan ito para ano yung kulay. And then ito yung white filter naman niya. So I don't know kung anong gagamitin natin. Check natin baka may crack. Actually to guys, late pa siyang dumating. Dapat Friday yung pinaka-maximum ng delivery nila. Friday na wala po. Kaya kinakabahan na ako. Buti na lang cash on delivery naman. Sabi ko mukhang hindi na naman para sa akin tong ring light na to kako. Dumating siya ng Saturday. Iniwan ko na lang sa guard yung pera. So far wala namang crack. Ayan. So iniwan ko sa guard namin sa hospital yung pera. Tapos sa guard na lang nila binigay. At ito yung kanyang saksakan. Ito yung kanyang ano to? I don't know what is this. Parang lagay ng something. So, pang-lock siguro to guys. Ayan. This is the ring na lang talaga. Ayan. Oh my gosh. It's so big. Ayokong gawin yung ginagawa ng mga vlogger guys na ipapakita sa inyo yung light nito. Pero gagawin nyo pa rin. Gawin natin para mabulag pa rin kayo. Sana may... Sabi dito, may lagayan. Ito yung lagayan ng sa phone. Figure out ko muna siya, guys. Para malaman natin kung paano siya gamitin. And there was light. Oh my God! So happy, best! Ayan na, guys. Ang liwanag. I-dim ko lang. Ayan. Para dim... Oy, parang gusto ko pang bumili ng para dito sa baba. Madaming pera si mama. Ayan. So, ganito siya. Kapag yung ginagawa ng mga vloggers, yung binubulag kayo. Ayan. Ito yung pinakamahina. Natatakot ako, best. Feeling ko mga kuryente ako. Ayan. Ito yung pinakamalakas. Ito. Ito na yung pangbulag sa inyo. Ayan. And then, ito yung pinaka-dim. So, wow, shucks! Oh my gosh! Eto guys, pinagpapawisan na ako. Though hindi to mainit guys. Mainit kasi yung ilaw ko sa taas, tsaka may ilaw pa ako dyan sa harap. So, eto siya. Oh my God! Is this for real? Oh my God! Diba, may ring na sa mata ko guys! Ayan siya. So, ito yung pinaka-dim. Oops, that's too much. Oh my gosh. Ito na yung magiging problema ko dito, yung magtimpla ng light. Ito yung pinakamaliwanag. Oh my gosh, huwag ka pumutok sa face ko, besh. Natakot ako eh. Ito yung pinakamaliwanag. Pero ang sakit niya sa mata. Siguro I'll just do it like this. Yan. So, tingnan natin guys. Isi-set up ko lang siya. Paano siya gagawin. So, wait lang mga besh. Na-excite ako. Ayan
Ayan guys, na-set up ko na siya. Ang happy ko. Ang liwanag na ng face ko. Tsaka parang mas clear siya. So what if ang camera ko pa yung talagang mga mas high-end or yung mga ano. Pero yung mga pimples ko, ayan, mga pores, medyo naki-clear out naman niya. Naki-clear out. Yan, tingnan natin. Ito yung pinakamalakas niya guys. Oh my gosh, it's blind day. Hindi ko talaga mag-gets kung paano yung mga vlogger na nasasanay yung mata nila sa ganito kalakas na ilaw. Kasi talaga ako guys, hindi ako sa malakas na ilaw. So, kung ito yung pinakamalakas niya, tapos ito yung pinakamadilim. Yan, yung parang yan, sakto lang siya eh. Pero let's try yung medyo 1/4 to 1/2. Parang yan. Yan. Okay na tayo dyan. As you can see guys, napaka-happy ko. Ayan, happy naman ako guys sa nakuha natin kasi number 1, mura lang siya. It's only 4,296 kung hindi ako nagkakamali with shipping na yun na 400 plus. 456 ata yung shipping niya guys. So, yung all in all, yung stand, yung ring light, ayan, ano na siya, 3,000 may ring light na. Nag-inart ka na sa pronunciation, te. 3,000 plus lang siya, guys. And meron na din siyang parang hot shoe. Yung pwede kang maglagay dito banda ng phone. Pero, hindi ko pa kasi gaano kabisadong ayusin to, guys. So, parang siyang flimsy. Hindi ko alam kung mali lang ba yung pagkakalagay ko. Ang tagal ko talagang, ang tagal ko siyang inayos. Hindi ko kasi alam kung mali yung pagkakalagay ko or what. So, medyo naggaganyan siya. Nag-move siyang konti lang naman. Pero kahit naman nahanginan, parang hindi naman siya gumagalaw. So, yun lang guys. I hope you enjoyed watching this video. Pinagtatrabahuan ng mga ganitong bagay. This is an investment. So, lalagay natin siya sa investment na expenses natin. Kasi gagamitin natin siya sa work natin dito sa YouTube. So, wala to guys kung wala kayo. Thank you so much for subscribing. And by this time na mapanood nyo to, sana 20k na tayo or I don't know. I don't wanna expect. So, kung 20k na tayo, then it will be very, very nice. It will make me very happy. Ayan. Salamat po. Kasi yung mga to guys, yung mga pinamibili ko sa gamit ko, galing din lang siya sa YouTube. So, yung pinamili ko ng phone ko na ginagamit ko na ngayon for vlogging and yung ring light and yung mga products guys. It's all from, most of it are from YouTube sweldo natin or YouTube sahod. So, let me know guys kung gusto nyong, kung gusto nyong malaman yung mga about sa pera-pera ng YouTube. Kasi, madami nagtatanong sa akin kasi dumadami na din yung mga friends ko na gustong mag-turn into YouTube gaming. Ayan. So, let me know if you want more about it. So, I hope you enjoyed watching this video guys and I hope you use my link in Shopback. I will put the link in the description box down below. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye!